Yan oh, dito nga talaga galing. Nagtatagas siya mga boss oh. Yan. Good day mga boss. Merry Christmas no. Ang araw ngayon ay 26 December. May hangover pa mga boss. Bali ito mga boss no, may isi-share lang ako sa inyo kasi may nakita akong nagtatagas eh. Dito mga boss, wala nang takip to no. Di ba dapat may takip pa to dito? Bali ito, tinanggal ko na siya no. Tinanggalan ko na siya. Ngayon may nakita akong tagas, naglilik siya mga boss. Ito, mapapansin nyo walang langis yan. Walang langis yung kadena ko, walang langis. Yan. Mali dito mga boss, nagtatagas. Ayan mga boss oh. Yan, may tagas. Yan. May tagas siya mga boss. Mali ang nangyari dito mga boss. Yung mismong nabang tawag nito, yung pinakaloob nito may goma to eh, para sa engine sprocket. May goma ang likod nito. Ngayon tatry natin buksan niya mga boss kung dyan ba nagtatagas. Napansin ko lang to mga boss nung nakaraang araw lang no. Ito, tatagas siya. Yan. Kung may ganito kayo mga boss, try nyong tignan o baklasin nyo yung pinaka nakalagay dito na plastic. May nakalagay dito na plastic. Try mong baklasin kasi hindi siya makikita eh. Hindi siya makikita kapag may plastic. Hindi mo siya makikita kung may tagas. Kaya sa yun sa akin mga boss, bali yan ay tinanggal ko na talaga siya. Hindi ko na siya pinalig. Ngayon napansin ko may tagas siya. Yan o. Try natin baklasin. Pero tingin ko dito yan sa ano, sa may engine sprocket. Okay, dito yan mga boss. Kaya pala pag nag-change oil ako mga boss, pag nag-drain ako ng langis dito, kunti na lang yung lumalabas. Siguro sa 800 liter nasa kalahati na lang, mga ganun. Tataka ako, ba't wala namang tagas? Bakit ganun? Nadidrain ko naman kasi pag nag-change oil ako, hindi ko ginagamit na isang gabi. Kasi gusto ko babang baba talaga yung ano niya. Ngayon, napansin ko may tagas pala siya dito. Yan. Bali ngayon mga boss, tatanggalin natin to. Kailangan lang natin dito. Ito lang tanggalin natin. Okay. Bali ngayon mga boss, nakabili na ako pala. Ito. Mura lang naman to mga boss. Yan. Yan, ito yung nakalagay sa sprocket engine. Mura lang to mga boss, 35 pesos lang. Bala ko nga sana bumili ng dalawa eh. Sabi sa akin, isa lang kasi wala rin, mawawala rin yan. Hindi mo rin magagamit yan. Ito yung nakalagay sa sprocket mga boss sa loob nito. Baklasin ko muna para makita natin mga boss ha. Alright. Okay mga boss, na baklas ko na. Confirm mga boss. Yan oh, dito nga talaga galing. Nagtatagas siya mga boss oh. Yan, ito yung nakalagay na, ito yung mga boss nakalagay dito. Pag bibili kayo nito mga boss no, sa Honda Triumph, mas maganda kung original mga boss. 35 pesos lang naman to sa Honda Triumph. Yan. Bali pa, para matanggal to natin mga boss, yung o-ring na yan. Bali, hugutin na lang natin ng plies. Ayan natin, mahugot mga boss. Kaya yung mga may takip na ganito mga boss, no, try nyong tanggalin. Baka mamaya nagtatagas na rin sa inyo, no?
Kasi hindi mo talaga siya mapapansin kung may tagas. Kasi nga, may takip siya dito. May takip kasi ito yan. Sobrang luwag mga boss oh. Yan. Dyan. Ito siya mga boss. Yan. Maluwag na siya no. Kaya bilis natin mahugot. Mas maganda siguro no kung lalagyan natin dito ng sealant or engine sealant ba yun? Ano ba tawag doon? Yan, tinan mo mga boss oh. Nagtatagas na siya. Siguro lumiit na. Kasi kasi ito eh. Mainit kasi ito dito. Nasa engine kasi siya. Try natin ipalit to. Yan. Ganun lang kadali mga boss no pagpalit na ito. Tayo natin muna. Tayuin ko muna. Pag bumili kayo nito mga boss, sabihin nyo lang na engine sprocket yung ano ang tawag dito. Oil seal pala mga boss. Oil seal ang pangalan. Oil seal ng engine sprocket. Tapos sabihin nyo kung ano yung motor nyo. Ito siya mga boss. Yan. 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 Mas malaki na ang butas na ito kasi ito sa bago. Yan o. Yan. Mas maluwag na yung luma. Itong bago medyo maliit lang o. Okay mga boss, tabi natin to. Balik natin yung bago. Punasan muna natin bang may buhangin. Okay mga boss, bali pinunasan ko na siya no. Tapos na-try natin mamaya kung tatagas siya. Pinunasan ko na siya. Ayan, tsaka ito. Balik na natin tong bago mga boss. Itong bago. Pag kayo bibili nito mga boss, picturean nyo na lang kasi may number to eh. Ganun yun siya pag balik mga boss. Madali lang to ikabit mga boss. Pasok mo lang tapos yan na. Okay. Ganyan lang mga boss, pero masikip siya mga boss no, compare natin sa luma. Ito ang bilis na hugot eh. Gamit na kasi siya, maluwag na siguro talaga. Tulak natin. Masikip siya mga boss. Yan. Tulak natin ng malambot na bagay lang. Yan. Kailangan pantay mga boss ha. Pasok na pasok. Yeah. Hindi na magtatagas to. Yan, tayo natin ikot. Okay. Pero pantay na ba? Pwede na mga boss. Tayo natin idiin pa. Ayun, papasok pa. Ayun. Lahat pala sa loob pa pala siya mga boss. Pasok na pasok pala dapat to. Okay na mga boss, kailangan pala pasok na pasok. Kasi pag tula ko pumasok pa siya eh. Okay. Pero na siya kadali mga boss no. Tignan natin kung magtatagas pa to. Kahit magtagas siguro siya na magtagas, dali lang palitan kasi 35 pesos lang. Tsaka ang pagbaklas nito mga boss, hindi mo na tanggalin yung ano, ganyan lang ang baklas. Usog mo lang to, yung kadena nyo.
kaysa magbaklas ka ng buong kadena. Yan, ganyan. Okay na okay mga boss. Tapos pagbalik nito, madali lang din to ibalik mga boss na ganyan lang. Itapat nyo lang yung may kanal, may ano to eh. Yan. Okay, ganyan lang mga boss. Tapos balik natin yung lock nya. Tapos tapat natin sa butas. Balik tornilyo. Okay, ganun lang mga boss. Napakasimple lang. Okay na mga boss, naikabit ko na. Ganun lang tsaka dali, no? Pag nagtanggal kayo ng tornilyo mga boss, cambio nyo muna para hindi sumama pag niluwagan mo. Tatry natin mamaya kung tatagas pa to. Ito yung luma natin. Bali ito mga boss, nirepair ko na siya, no? May spring kasi to sa loob. Yan, may spring. Bali binawasan ko yung spring dyan, tapos binalik ko, pero ganun pa din, tagas pa din siya. Kaya pinalitan ko na lang. Hindi na magtatagas to mga boss kasi masikip yung bago. Ito medyo maluwag na siya eh, kaya nag-expand na siya. Okay mga boss, no? Hanggang dito na lang, no? Merry Christmas sa inyo. Thank you mga boss. See you next video mga boss.